ng ating mga kasama kanina. No? Ay, ang bilis namin po Galing ng panlakoy ni sir eh. Ang bilis ng lakoy. Kuya Lando lang. Kuya Lando. Kasama namin yung bangka. Ay, okay. Isang kumpanya po kami niya. Ay, opo. Ibang Ano ang turo niyo po? Sisot o ultimate lang? ultimate po. Ano po yung sisot? Mas Yung maganda. super ultimate. Ah, may Ultimate yung 8, yung ultimate 7. Super ultimate 8. Saan ba yung isa nun? Ultimate lang. Same company tayo. Saan pong pupuntahan yung pangwalo po? Nadagdag lang sa amin yung Barracuda. Ay, oh. Magda-add na lang kami. Sasama na rin kami doon. Yung Barracuda nyo, baka hindi na yun. Walang option doon. At saka usapin nyo yung guide nyo. Sabi po kanina, kung gusto pong mag ano, Yun. makikita-kita pa rin tayo doon sir. Ano? Tapos na ako sa Barracuda sir. Nauna na kayo doon. Punta na kami ngayon sa lunch namin. Magkain na. Maaaring yung hapon ito. Ayun nga, magla-lunch na rin tayo, 12 na eh. Tapos na kayo sir mag-lunch? Tapos na po kayo? Ay, doon rin ang May kasunod big niya. group po kasi. May big group kaya pinauna namin. Takot lang kayo kanina. Kasi yung isip natin pag nagre-react yung katawan, nawawala yung bala. Ayan o, takot din yung isa na yan. Ayun, nakaka na rin. Ha? Nakisama kami sa kanya. Oo, sasama na rin kami doon. Sa parang ang wala doon sa ano namin ay yung Barracuda. Opo, maalat Mag-add na lang. Kasama kami, hindi kami papaiwas sa pagka. Oo, 200 ano? Ano bang kanya? Oo. Anong agency pala? Palawan. Palawan. Mag-add na lang kayo sa kanila. Mag-add na lang po. Nirintahan nyo pala yung Janjer din. Kasi yung Janjer din po na yan, minsan sa amin, madalas din sa amin talaga yan. Mag-add na lang kayo sa kanila. Ilang taon dala mo? 3 lang naman kami, kasama ko yung tatay ko na iwanan sa bangka. Kami mayroong bata na naiwan. Kasi yung super po namin, walo lang. ito. Kasi hindi po pili namin dagdag pa na ibang baka kasi lubin po yun. Kaya sinama na lang po namin kasi yung destination naman yung magpuntahan. Nga isa lang. Mag-add, Yung iba, papasok din Barracuda, hindi. bali walo sila, may pumasok diba? Mag-add na lang kami, 3 lang naman kami eh. Para maano ng lahat. Kasi yung energy naman sir, masulit na. Ano naman yun sir, yung tawag ito, interest ko lang po. Entrance fee lang talaga. Dito na rin sa Coron, diba? Opo, para isang ano na rin po. Saka mas kaya po ni ma'am yung Yung Barracuda, nasa po sa kayangan, baka hindi kaya yung kayangan. Ay, hindi pa kayo nakayangan? Wala pa kayo kayangan? mga senior na nga itong mga ito, ngayon pa lang Kaya sa kayangan, pero pahinga-pahinga. yung may step po, yung may step na mata. 357. Kaya po. Mga 200 ang papataas. Taga saan po kayo, ma'am? Manila. Manila. Quezon Province po. Mas malayo. Ano po? Kaya nga po. Kasama ko lang po yung mama ko sa kayong tatay ko po. Lang yung tubig, naghahalo yung fresh water sa yung salt water. Kaya na naman, no? Kaya na, ano? Ganun ba nila, relax lang. Oo. Oo. Ito po sa kayangan kasi yung kayangan, total mo po 357 times 2. Kasi po single lang po yun. Baba at Malapit lang. Yung Barracuda naman po, malapit lang po yun. Tsaka wood stick po yun.